July 23, mga bossing ko. From groomer to stud service na hanggang nagpapaabang ng video okay at nag-buy and sell ng mga kotse. July 23, update sa lahat. Ihirap natin. So ito na. Yung bunga, mga bossing ko. Meron na tayong sariling katayan ng mga motor. Located tayo sa Gusang Mangaldan, Pangasinan. Yan, sa mga gustong dumayo dito, dumayo na. Dating groomer, dating nagpapatakal, mga iba-ibang lahi ng aso. Ngayon, dahil sa pagsusumikap natin, ito na yung narating natin. Meron na tayong sariling katayan, mga bossing ko. Yan, thank you Lord. Located tayo ulit sa Gusang Mangaldan. Upload natin to sa YouTube channel ko. Magbigay na rin tayo ng contact number. 0950-3686-308. Ulitin ko, 0950-3686-308. Tara, turo ko kayo sa katayan ko ngayon. I-upload ko yung YouTube channel. YouTube channel ni Aldrin. Hi guys! I-upload ko yung YouTube channel ko ya. Ayan rin ya. Pagka kami naman! Hi guys! Pagka kami naman! Yung YouTube channel ya. Alawan na siya, Facebook. Ay ba? Bandaya tani agak kamera. Ako yan ta agak kamera. Ay, mayroon tangkad niya. Dito ka ng meta. Bantu tampare man siya. Taxi pa tayo agak kamera. Yan. Tapi kaya ko na inabilang ko. Isang din marami ko mo. Papatulong nga lang. Patutong harap. Palakatay. Nota, dugali do sintos. Matang nga ba? Ang apel bo to. Pumahangan to. Terlamahangan to. Ano nga mo? Upload natin to sa YouTube channel guys. So, ayan. Bye!